So, as promised mga kadangs, we're going to have a 7 days update or 1 week update sa ating review na Kojie San. Tingnan natin ang ating kilikili. Alright, so, piyong sa mga kadangs. And 5, 4, 3, 2, 1, 0. Welcome back mga ka-dangers! Welcome back dito sa ating Inday Kuradangerz channel. So for today's video mga ka-dangz is, as promised, we are going to have an update about sa ating underarm whitening edition mga ka-dangz. Alright, so yung sabon na ginagamit natin is no other than yung ni-review natin 1 week ago mga ka-dangz, and it is a Kojie San Skin Lightening Soap mga ka-dangz. Alright, so but before anything else natin gagawin ang ating update, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel, please do hit the subscribe button below and then click also the notification bell para ma-notify if ever mag-upload si Inday Kuradangerz of new video. Alright, so let's go. Disclaimer mga ka-dangz, yung sabon na to, hindi ko masasabi na hiyang sa underarm ko, magiging hiyang na din sa underarm mo kung nagpapaputi ka ng kilikili dyan, of course. Kasi iba-iba kasi yung skin type natin, mga ka-dangz, diba? So, kung gusto mo siyang i-try, test it out, mga ka-dangz, wala namang mawawala sa iyo. Kung hindi ka hiyang din, stop using it, mga ka-dangz. Alright, so disclaimer din, itong sabon na to is nire-review ko at binibili ko ng sarili kong pera. Hindi ko to sponsor, hindi ako binabayaran ng Kojie San Soap or ng kumpanya na nagmamay-ari ng soap na to para i-review or i-thumbs up yung product nila. Very sorry about the unnecessary noise sa background. Alam niyo na, always, problema yan ng video ni Inday Kuradangerz, yung mga unnecessary noise. So, ating tingnan yung ating soap residue, mga kadangz, kung ilang amount ng soap yung nakuha. So, i-compare natin nung, ano pa siya guys, buo pa siya. So, ito na yung residue, shower residue ng ating soap. Medyo malaki pa naman siya kasi sa kilikili ko lang naman siya ina-apply mga kadangz, and then part here sa liig ko, but total ano talaga mga kadangz, tina-target ko talaga yung aking maitim na underarms right there mga kadangz. So ito na yung tira, medyo malaki pa siya, pwede pa nating i-pursue to mga kadangz, no? So yes, alright, here it is, the moment of truth mga kadangz. Kojie San Skin Lightening 7 days challenge, kasi makita natin sa kanyang packaging that it is clinically proven na makapag-lighten daw ng skin in as early as 7 days mga kadangz. Alright, so let's count into 1 up to 100. Alright, so this is the moment of truth mga kadangz, no? Tingnan natin ang ating kilikili. Alright, so piyong sa mga kadangz. And 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alright, so ito na yung kilikili ko mga kadangz. What do you think? Alright, so ganyan na siya. After 1 week, and ito yung sa kabila. I think this area right here or this underarm right here is very dark talaga siya mga ka-dangz compare
dito sa aking here. Ayan. So, yan yung 7 days update. And to compare, bago natin siya gamitin yung soap mga ka-dangz, I can say that naglalighten siya mga ka-dangz. Ito, itong mga lines na to, ito, or this part right here is very dark. But then, as you can see ngayon, is medyo, naglalighten siya mga ka-dangz. I am observing kasi naman talaga sa underarm ko mga ka-dangz na talagang naglalighten siya mga ka-dangz, and I can say that yung clinically proven na naglalighten siya ng skin for as early as 7 days is check mga ka-dangz, kasi talagang ino-observe ko talaga yung kilikili ko, and I can say talaga na naglalighten siya. And dahil dyan, I want to pursue this product sa aking kilikili na maitim mga ka-dangz. Uubusin natin to, and after maubos tong soap na to, I will give you my final update about sa ating Kojie San Skin Lightening Soap Underarm Whitening Edition. So I can say na 7 days nag-lighten yung skin ko. So kung i-pursue natin to, I can say also siguro na talagang malalighten yung aking underarm mga ka-dangz. Alright, so I'm so very happy with this update mga ka-dangz. Nakikita ko yung resulta. I can say the result of the skin lightening ng soap na to mga ka-dangz, and for as low as hindi ka gumastos ng mamahaling sabon, kasi talagang very affordable lang tong sabon na to, diba? And yung availability also is so very easy. Makikita mo lang siya mga ka-dangz sa department store, sari-sari store, kasi marami talaga nagtitinda ng Kojie San. But beware of the fake mga ka-dangz, kasi may nababasa at may nakikita akong reviews na mga fake pala yung nabili nila mga ka-dangz. Yun yung ating tandaan talaga mga ka-dangz. When it comes on buying a product mga ka-dangz, kailangan doon ka bumili sa mga legit seller. Alright, so thank you so much pagsama sa aking update today. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, please do hit na nga mga ka-dangz sa ating button dyan sa baba, yung subscribe button. And of course, mga ka-dangz, like this video and share this video kung meron kang kaibigan dyan na nagpapaputi ng kilikiling malaalkitran mga ka-dangz. See you na lang sa ating next video. Bye!